Pinoy Bus Driver TV. Alas 3 ito ng madaling araw. Dahil sa Limpanan, Camarnesor, paano yung kusin?
Saan? Oo. Hindi ko naman nakita, kaya tulog ko lang ako. Kaya Davao. Sarili naman ako. Para di niya nakuha sa susuko na tumirik mo. Ha? Tumirik yan. Kung sila tayo, kapanayawan. Hindi na ko, ilagpas na. Pihit lagi mo. Ito, nakanta. Kung sila nang bailo na. Bailo lang iskidyon. Ako yung Davao, yung ligo. Kung sila nang sige, Buset. Sama. Alamat tapi pun. Dito na sa talas mo. Dito na si Pukot. Reno Highway. Lakas na mata ko. Ay, walang hatag ito. Walang hatag yung pahawang kanina. Bawal yung kontro. Oh, wala. Nalilis kayo screen na kayo. Murado. Murado kayo. Yung may nalilis yan, nag-abang na doon.
Sige, ba't? Bata na katulong. Baka, ito ka dyan. Dito ko padali ko doon. Uy, pantay pa yung alam. Kaya ko masalam dyan. Gano'n lang, tigil yung mga orang. Ay, jam. Galing sila ng Masbate. Orang malakas. Dapat wala sumulagaan. Wala pang alam yun. Kung ano ito probinsya kami kumukit, huwag kang sumulog agad sa nauna siya mag-umentek. Unahin mo muna siya, bago ikaw. Hindi ka yan. Ikaw mo. Wala kang alam. Bira na bira. Ganyan.
tawag ito. Barangay ko lang ito. Barangay ko ito. Bayan na. Bagay.
Gas. Para na. Bagay, kamar ni sa'yo. Wala.
makatulog, kaya nilalalayan na kita mga malagpas. Kahit limos ang sa barko. Kaya kaya, nag-iisip niya, kaya nadaong na pala. Buwan ko. Nag-iisip na, kaya nadaong. Bawa na pala yung bus. Hindi mo ang ganyan. Kaya kinapihan ko lang kinapihan. Kaya kinapihan ko lang kinapihan. Gusto ko, kape dito, kape. Hindi pa kaya, kailangan ng kape.
Oy! Tirik tayo dyan. Walang kata ko. Tirik tayo. Ha? Tirik. Tayo. Barya? Wala. Oh. Wala. Wala. Kaharap pa tayo. Tirik. Okay na lang, kailangan mo. Langit ko. Kumain mo na. Kailangan mo. Kaharap tayo dito. Naman pumarya ron. Kaharap dito. Pumarya ron. Hindi na po para maayos. Gawa ko siya ano doon. Ha? Pinalinis ako yung trailer. Nakahangin pa. Na pumalya eh. Kailangan mo. Di man yung ba magkaroon doon sa businahan? Oo. Dapat eh. Gulat ako eh. Baka magkaharap tayo doon eh.
Kaya sa patuloy ka na online patay. Kaya ano? Naharang ka eh.
4 na. Oo.
2,000. Nakikip pa rin siya na. Ha? Nakikip pa rin. Ha? Nakikip pa rin siya. Ano? Nicole. Ah, di ba ma?
Kawayan. Kaya Kawayan. yan. Oo.
Tampugon, Santa Elena, Camarines Norte. Alas 5:05, kilo na yun. Umaga na ng Luzon. Hindi na ako magsulit.